Be, Napaaluyong ka. tamos dutong ka na naman. Paano haluyong ka? Paano aluin? Harap mo nagsaud ako. Buhay na sinaudan mo. Buto na naman, tiginit ko na sa bago. Init sa bago. Gaano tang kabaga? Alam, taraglakaw lang ko. Naglakaw. Nadaong po si motor mo. Napapano ka? Papaano ka? May nailing kaya ako duman sa bago. Lalo na naman at chicks ka naman. Hiritong Chicks ka dyan, kapay. Oh, ano? Akala ko nga ni ka. Ako. Kamukhaon mo. Kamukha ko. Iyo, kasabay ko pagbakal. Apo dun ko ako, akala ko Kailing ika. mo man. Di man, hiling-hiling ko lang kung ika to. Tayo mo ko bistado. Grabe man po Kapay. na pagkamalan mo to. Paano pa? Kamukhaon mo nga ni. Paano pa lang kung tigkis mo to? Takala mo ako. Ay, kiss ko man to, ano ka? Magayon. Ha? Magayon. Kamukha mo nga ni. O magayon nga ni. Magayon. Kamukha mo. Magayon nga ni. Kamukha mo basta. Napunta ka ni kung magayon. O kamukha ko siya magayon. Iyo, magayon. O di nagagayonan ka sa ibang babae. Kapay ka magayon, bako man O to. sabi mo kamukha ko. Kamukha mo nga ni, Di magayon. pangit. Pangit. O di pangit pala ako sa mata Eh, mo. magayon. Ah, Ga, nagagayonan ka sa ibang babae. Kaya ka guys, dito. ika nga magayon. Di nagagayonan ka nga ni sa ibang babae. Kapay ka nga ni, bako man to. Ibig sabihin, kamukha ko nga ni. Di ibig sabihin, nagagayonan ka. Lulutuin ko na tong sinood ko. Tuwan ka. Magayon?